Kamusta po ang lahat? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Miguel. 20 taong gulang at nag-aaral sa isang kolehiyo sa lungsod ng Maynila. Isa akong masipag na mag-aaral ngayon, pero nung high school, iba ang buhay ko. Nakatira kami sa isang barangay sa bayan ng San Jose. Tipikal na barangay ito na may mga maliliit na bahay na yari sa kawayan at nipa. Karamihan sa mga kabataan dito ay mahihirap lamang. Walang masyadong mapagkakakitaan ang mga magulang, kaya't karamihan sa amin ay mga gustong gumala at makipagbarkada kaysa mag-aral. Noong mga panahong iyon, sikat na sikat ang gangster sa amin. Lahat gustong maging kasing astig at kasing tapang ng mga gangster sa telebisyon. Kaya naman naging parte ako ng gang na Tupac ang pangalan. Galing iyon sa pangalan ng sikat na rapper na si Tupac Shakur. Kaming mga kasapit, karamihan ay mga kabataang walang magawa at gusto lang makipag-away. Pinamumunuan kami ni Eric na pinakamatanda sa amin. Siya ang nagpaplano kung saan kami lalaban at kung sino ang susuguri namin. Madalas naming kalaban ay kabataan mula sa kabilang barangay. Kapag may bagong salta, dadaan muna ito sa masakit na pananakit o hazing bago tanggapin bilang kasapi. Kailangan ding lusubin niya ang lahat ng hamon para patunayan ang katapangan, kaya't palaging may mga pasa at sugat ang mga bagong salta pagkatapos ng isang linggo. Bukod sa pakikipag-away, tambayan din namin ang parke tuwing gabi. Doon kami nagsasalo-salo at nagkukwentuhan. Minsan ay nag-iinuman na rin kami ng alak na nakukuha ng iba naming kasamahan na mas nakatatanda. Halos lahat ng gabi ay doon kami nagkikita-kita. Bawat nagdaang araw, lumalaki ang respeto sa amin ng mga kabataan sa aming lugar. Kapag nakikita kami sa lansangan, nagpapakita ng takot ang mga mas nakakabata, pero kami naman, lingid sa kaalaman ng marami, may tinatagong lungkot at galit sa mundo. Marami sa amin ng mga batang iniwan na ng magulang o lumaki sa matinding kahirapan. Kaya't sagang namin nahanap ang saysay ng aming buhay. Doon namin nakikita ang pagmamahal at pakikiramay ng mga kasamahan, kahit na marahas ang aming ginagawa. Para sa amin iyon ay paghahanap ng hustisya laban sa isang marahas din na lipunan. Sa kabila ng aming mga kasalanan, naniniwala ako na may magandang puso ang bawat isa sa amin. Nais lang naming protektahan ng isa't isa at makaramdam ng pagmamahal na hindi namin naramdaman sa aming mga tahanan. Isang gabi, katulad ng dati, nagtambay kami sa parke upang magkwentuhan at mag-inuman. Bigla naming napansin ang 4 na binata na dumaan sa tabi namin. Mga bagong mukha sila na hindi namin kakilala. Nagtinginan kami ni Eric at alam na namin pareho ang naisip. Gusto naming pagtripa ng 4 na iyon bilang pagsusulit sa tapang nila. Sa totoo lang, nais din naming magpasikat sa harap ng aking mga kasamahan. Alam kong mali ang aming gagawin, pero hindi ko magawang salungatin si Eric dahil takot akong baka ako naman ang kanyang asarin. Kaya't nilapitan namin sila at pinalibutan upang wag makatakas. Sinimulan naming batikusin ang kanilang pananamit at asal. Tinulak-tulak din namin sila at minura. Sa mga sandaling iyon, nakita ko sa mga mata nila ang pait at galit. Ngunit patuloy pa rin kami sa aming pang-aasar. Maya-maya pa ay naagaw na ni Eric ang sombrero ng isa sa kanila. Ito ang naging hudyat ng paglaban.
Isang malakas na suntok ang tumama sa mukha ng aking kasamahan. Agad itong natumba at tumalsik ang dugo mula sa kanyang ilong. Nagulat kami sa lakas ng suntok na yon. Ngunit bago pa man kami makapag-retaliate, mabilis na tumakbo palayo ang 4 na binata. "Habulin natin! Huwag niyo hayaang makatakas!" Sigaw ni Eric. Kanya-kanyang takbo at padyak ng bisikleta ang iba naming kasamahan. Ako naman, sa kaba at takot, ay sumunod na rin sa agos. Akala ko'y madali silang mahuhuli, ngunit maliksi sila at mabilis tumakbo. Napunta kami sa isang palayan malapit sa amin. Doon namin sila naikutan at napalibutan. "Humanda kayo. Hindi namin kayo pauuwiin ng buhay pagkatapos ng ginawa nyo." Banta ni Eric sa kanila. Sa pagkakataong yun, naisip kong tama na si Eric. Bakit nga ba kami pa ang kailangang tumakbo? Kami ang naunang nag-provoke sa kanila, kaya't nararapat lamang na harapin namin ang konsekwensya. Ngunit imbis na makipaglaban, bigla silang tumakbo papasok sa pilapil ng palayan. "Sundan natin. Huwag silang patatakasin." Utos muli ni Eric. Agad kaming sumunod at pumasok sa pilapil. Napakahirap tumakbo sa putikan at madaming beses akong nadapa. Pero patuloy lang kami sa paghabol sa kanila. Hanggang sa makarating kami sa gitna ng palayan kung saan may isang lumang kubo. Ayon sa alamat, doon umano nakatira ang mga malalaking ahas at masasamang elemento. Dahil dito, takot na takot akong pumasok doon. Ngunit wala akong magawa kundi sundin ang iba kong kasamahan. "Lumabas kayo riyan. Harapin niyo kami," sabi ulit ni Eric. Biglang ang lumabas ang 4 na binata kasama ang 3 matanda. 2 lalaki at 1 babae. Una kong akala ay mga magulang nila ang mga ito. Ngunit sa mga sumunod na sandali, napag-alaman ko na sila pala ang sinasabi ng alamat. Sila ang mga namumuhay sa dilim ng gabi. Ang mga nilalang na matagal nang kinatatakutan ng aming barangay. Ang mga halimaw na maaaring wakasan ang aming mga buhay sa loob lamang ng ilang minuto. "Ang lakas ng loob ninyong guluhin ang aming mga anak. Ngayon ay oras na upang turuan kayo ng leksyon." Banta sa amin ng matandang babae. Hindi ko maintindihan ang sinasabi niya. Ngunit bago pa man ako makapagtanong, biglang nagbago ang anyo nila. Ang kanilang mga mata ay namula at ang kanilang mga ngipin at kuko ay lumaki at naninalas. Pati balahibo sa katawan ay kumapal. Laking gulat ko nang mapagtanto kung sino o ano sila. Mga aswang, mga halimaw na kumakain ng tao. Dali-daling nag-iwanan at tumakas ang aking mga kasamahan. Pero mabilis rin silang sinugod at pinaglaruan ng mga nilalang na iyon. Isa sa aking mga kasamahan ay binalian ng leeg. May isa rin na pinaghiwalay sa gitna ang katawan. At may isa pang parang ginawang manika habang pinupunit ang mga bisig at binti. Nanginginig ako sa takot habang pinapanood ang lahat. Gusto kong tumakbo ngunit hindi gumagalaw ang aking mga paa. Tanging ang malakas na tibok ng aking dibdib ang naririnig ko. Nakita ko si Eric na nakikipaglaban sa babae gamit ang kanyang pamalo. Ngunit mabilis din siyang natalo nito. Sa isang iglap lamang, natutukan na siya sa dibdib at tiyan at naglalaway na sa kanya ang babae habang unti-unting namumutla si Eric. Iyon ang nagpainit sa aking ulo
at nagbigay lakas upang makatakbo palayo. Hindi ko alintana kung matumba ako at maipit. Patuloy lang ako sa pagtakbo hanggang makalabas ako ng palayan. Nang makarating ako ng kalsada, tsaka lang ako napatingin pabalik sa nangyari. Nakita ko kung paano pinagpiyastahan ng mga nilalang ang aking mga kasamahan. Ang mga hiyaw at daing nila ay tumatakbo pa rin sa aking utak. Hindi ko alam kung paano ako nakauwi. Pagdating ko sa bahay, ay agad akong pumunta sa aking kwarto at nagtago sa ilalim ng kumot. Buong magdamag ay hindi ako makatulog at patuloy lang akong umiiyak nang naaalala ko ang nangyari. Kinabukasan, nabalita na lang sa amin na 5 sa aming magbabarkada ay nawawala. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari maliban sa akin. Ngunit hindi ako nagkwento dahil natatakot akong baka habulin din ako ng mga nilalang na iyon. Mula noon, hindi na kami nagtipon-tipon bilang isang gang. Lahat ay natakot nang lumabas ng gabi. Pati ako, kahit sa bahay na lang ako natutulog dahil sa sobrang takot. Ang karanasang iyon ang naging dahilan kung bakit ako tumino. Naisip ko na habang buhay na lang ba akong matatakot o magtatago? O pipiliin kong baguhin ang aking buhay at harapin ang hamon ng pag-aaral? Kaya heto ako ngayon, isang masipag na estudyante na may pangarap sa buhay. Lahat ng ito ay dahil sa takot na naramdaman ko noon. At takot na hindi na mauulit pa. Matapos ang nangyari, tuluyan nang nawala ang dating sigla ng aming gang. Hindi na kami muling nagtipon-tipon o nag-inuman sa parke. Natatakot pa rin kami na baka babalik ang mga nilalang na iyon upang lipulin kami. Pati sa eskwelahan, tahimik na lang ako at madalang na makipagkwentuhan sa iba. Palagi akong nakatingin sa paligid at lagi ring may pakiramdam na may sumusunod sa akin. Bawat gabi, kinukwento ko sa aking ina na may malaking ahas sa ilalim ng kama ko, kahit wala naman talaga. Ginagawa ko lang yun upang samahan niya ako matulog. Paulit-ulit kong binabalikan sa utak ko ang nangyari. Totoo nga bang mga anak nila ang 4 na binatang aming inasar? O simple lang na gusto nila kaming lamunin dahil mga halimaw nga sila? Maraming tanong pero walang sagot. At habang tumatagal, lalong lumalakas ang pangamba ko na baka hindi pa tapos ang kanilang paghihiganti. Isang araw, 2 pulis ang pumunta sa aming paaralan. Isinama nila ako at ang natitirang miyembro ng gang sa presinto. Doon kami sunod-sunod na ininteroga. Gusto nilang malaman kung ano ang nangyari sa 5 nawawala naming kasamahan. Ngunit nanatiling tahimik ang lahat. Walang gustong magsalita o umamin. Alam namin na kapag nalaman ng pulis ang totoo, hindi rin nila ito paniniwalaan. Mapapahamak lang kami lalo. Paglabas ng presinto, nagpulong kami upang mag-usap. Napagdesisyonan naming manatili na lang sa aming bersyon na hindi namin alam kung saan pumunta ang 5 at hindi na sila nagpakita mula noon. Kahit hindi nila sinasabi, alam ko sa mga mata ng aking mga kasamahan na natatakot din sila. Muli ay pumasok sa isip ko ang tanong, gaano karami pang buhay ang kukunin ng mga nilalang na iyon? Hanggang kailan namin ito matitiis? Ngunit wala akong magawa kundi ang manahimik na lamang. Manatiling masunurin at mabait na estudyante. Umasa na lamang na sana ay hindi na nila kami pagtuunan pa ng pansin.
pagod na ang aking isipan sa takot. Gusto ko nang kalimutan ang lahat at magsimulang muli. Ngunit paano ko ba iyon magagawa? Paano ko maitatakas ang alaala ng mga mata ng mga halimaw? Paano ko malilimutan ang mga sigaw ng aking mga kaibigan habang pinapatay sila? Hanggang kailan ko kayang tiisin ang pasaning ito? Kapag nalaman ko ang sagot, tsaka lamang ako magiging tunay na malayang muli. Matapos ang nangyari, unti-unting bumalik sa dati ang aming barangay. Ngunit sa akin, hindi na muli ang dating buhay. Araw-araw, dinadala ko ang alaala ng nangyari. Tuwing madilim, naaalala ko ang mga mata ng mga halimaw. Kapag nag-iisa, naririnig ko ang hiyaw ng aking mga kaibigan. At kapag natutulog, nagigising ako dahil sa masamang panaginip. Patuloy akong nabuhay ng may takot. Hindi na ako makalabas ng bahay tuwing gabi. Palaging nakatingin sa likod kapag naglalakad. At lagi ring may kaba tuwing dumadaan sa palayan. Nang magtapos ako ng high school, lumayo ako sa aming bayan upang mag-aral sa Maynila. Inakala kong doon ko makakalimutan ang nangyari sa akin. Ngunit kahit kailan, hindi ko magawang kalimutan ang mga pangyayari noon. Kahit gaano ako kabisi sa pag-aaral, bumabalik pa rin ito sa aking isipan. Lalo na kapag mag-isa lang at tahimik lang akong nag-aaral. Bigla ko itong maaalala ng buong buo. Alam kong kailangan kong harapin ang nakaraan upang magsimula muli. Kaya't isang linggo, bumalik ako sa aming bayan. Pumunta ako sa parke kung saan kami dating nagkikita-kita. Doon ako umupo mag-isa at pinaikot ang tingin. Maraming bagay ang nagbago. May mga bagong tindahan at bahay na natayo. Ngunit ang langit at hangin ay ganon pa rin. Napansin kong magaan sa pakiramdam ang simoy ng hangin, na para bang sinasabi nitong tapos na ang lahat. Pagkatapos, pumunta ako sa palayan kung saan nangyari ang lahat. Tahimik ito ngayon at payapa. Para bang walang nangyaring kahindik-hindik noon. Lumapit ako sa pilapil at tumunganga sa loob ng kubo. Wala nang nakatira doon. Sa pagkakataong iyon, para kong narinig muli ang boses ng aking mga kaibigan. Tapos na, Miguel. Kalimutan mo na ang nangyari. Panahon na para buksan muli ang puso mo sa buhay. Naramdaman ko ang luha sa aking mga mata. Oo, panahon na nga para kalimutan ng takot. Panahon na para harapin ang kinabukasan ng may pag-asa at tapang. Kahit may alaala pa ngayon, handa ko nang tanggapin ang nakaraan. Alam kong hindi iyon na magpipigil sa aking paglalakbay sa buhay. Dala-dala ko man ito, hahakbang pa rin ako ng matatag at buong sigla. Salamat sa pag-unawa at pakikinig ng aking kwento. Alam kong marami pang pagsubok ang darating, ngunit sa tulong nyo ay malalampasan ko ang lahat. Mananatiling buo ang loob ko. Mananatiling matatag ang aking kalooban. Patuloy akong magiging huwaran at inspirasyon. Gaya ng pag-asa at liwanag pagkatapos ng dilim sa gabi. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaistorya. Muli, ako po si Miguel, ang inyong kaistorya. Mapagpalang araw po sa lahat. Ako po si Lando,
hindi ko tunay na pangalan. Isang 47 taong gulang na tricycle driver sa isang nayon sa Bulacan. Nakatira ako rito kasama ang aking may bahay at 3 supling. Simpleng buhay lang ang aming ginagalaw araw-araw dito sa nayon. Karamihan sa mga tao rito ay magsasaka o mangingisda. May ilang kapwa rin akong tricycle driver na tulad ko na umaasa sa pamamasada upang makapagbigay ng pang-araw-araw na pangangailangan ng aming pamilya. Simula pa lamang noong ako'y 17 taong gulang, tricycle driver na ako. Napilitan akong humanap ng trabaho ng maaga dahil namatay ang aking ama ng panahong yon. Kaya ilang taon na ring nakalipas mula nang simulan kong mamasada ng tricycle sa aming nayon. Araw-araw maaga pa lamang ay handa na akong umalis ng bahay para magsimula ng maghanap ng pasahero. Karaniwan, dumadaan muna ako sa simbahan kung saan hinihintay ng mga kapwa ko driver ang unang mga pasaherong lalabas pagkatapos ng umagang misa. Doon kami nag-aagawan ng mga pasahero papuntang palengke o sa ibang destinasyon sa loob ng nayon. Minsan naman, hindi na kami pumupunta sa simbahan at diretso na sa terminal kung saan naghihintay ang iba pang mga driver. Madalas doon na kami nagpapalipas ng oras habang hinihintay ang susunod na pasahero. Nagkukwentuhan kami habang umiinom ng kape at pinagmamasdan ng dumadaang mga tao o iba pang sasakyan. Kapag may dumating na pasahero, mabilis kaming tumatayo at nag-aagawan para makakuha ng pasahero. Sa terminal din madalas ang aming tanghalian. May maliit na karinderya doon na pagmamay-ari ng isang babae na tinatawag naming Aling Linda. Simpleng ulam lamang ang binebenta niya, gaya ng ulam na tokwa at baboy, tokwa at itlog. Pero masarap naman ang pagkakaluto niya kaya't patok ito sa amin. Madalas din kaming kumakain ng tanghalian sa ibang karinderya malapit sa terminal. Pero iisa lang naman ang menu nila, kanin, ulam at sabaw. Ang pinagkaiba lang ay kung sino ang nagluluto. Kapag walang dumating na pasahero hanggang hapon, naghihintay na lamang kami ng mga estudyanteng uuwi galing eskwelahan. Sila ang madalas naming isakay papunta sa kanilang mga tahanan. Masaya ang mag-drive habang nakikinig sa kwentuhan ng mga estudyante tungkol sa nangyari sa kanilang klase o sa eskwelahan. Pagdating ng gabi, inaabangan namin ng mga manggagawa na uuwi galing sa trabaho o mga binatilyot dalaga na nagpupunta sa baylehan. Kapag wala ng pasahero, umuuwi na rin kami sa aming mga tahanan. Pagod man, pero masaya. Dahil nakapagpasada at nakaipon para sa pangangailangan ng pamilya kinabukasan. Ito ang tipikal na buhay ng isang tricycle driver kagaya ko. Simpleng pamumuhay, pero sapat na upang mabuhay ng marangal kasama ng pamilya. Taon-taon, dumadaan ang mga panahon ng aming buhay bilang mga tricycle driver sa aming nayon. Bagamat paulit-ulit lang ang aming ginagawa araw-araw, hindi pa rin namin nararamdaman ng pagod o sawa sa trabaho. Lalo na't may mga bagong kaibigan kaming nakikilala sa pagdaan ng mga taon. Isa na rito si Aling Carla, may-ari ng isang karinderya malapit sa aming terminal ng tricycle. Una ko siyang nakilala nung mga panahong bagong bukas pa lamang ang kanyang karinderya. Simpleng kubo lamang ito, nayari sa kahoy at nipa. May ilang mesa at upuan lang sa loob habang nasa labas naman ang kalan kung saan siya nagluluto ng mga putahe.
Sa murang halaga, mabibili mo na ang kanin, ulam at sabaw na hinahain ni Aling Carla. Bagamat simple lamang ang mga sangkap, masarap naman talaga ang pagkakaluto niya. Mula sa adobong baboy hanggang sa nilagang baka, lahat ay may tamang timpla ng mga rekado. Dahil doon, mabilis siyang naging popular sa aming mga tricycle driver. Madalas kaming kumakain sa kanya tuwing tanghali at gabi. Bukod sa mura, busog pa kami sa kanin at ulam na inihanda niya. Sa pagtagal ng aming pakikipagkaibigan, naging mas close na rin kami ni Aling Carla. Nagkukwentuhan na kami tungkol sa aming mga buhay. Lumaki si Aling Carla sa probinsya ng Camarines Sur. Doon niya natutunan ng pagluluto mula sa kanyang mga magulang. Ang kanyang ama ay magsasaka, habang ang ina naman niya ay tagapag-alaga ng kanilang mga anak. Ayon kay Aling Carla, mahilig silang maghanda ng pagkain sa kanilang probinsya. Tuwing may okasyon, naghahanda sila ng iba't ibang putahe, gaya na lamang ng kambing, baboy at manok na inihahandang ihain sa mga panauhin. Dahil mahusay si Aling Carla sa pagluluto, madalas siyang nauutusan ng kanyang ina na maghanda ng pagkain para sa mga bisita. Kaya't mula bata pa lamang, sanay na siyang magluto ng iba't ibang putahe. Ngunit dahil sa isang nakakapanghilakbot na pangyayari sa kanilang probinsya, napilitan si Aling Carla na lumuwas patungo rito sa aming nayon upang magsimula ng bagong buhay. Nang unang dumating siya rito, wala siyang kakilala o kamag-anak. Nagsimula siya sa wala hanggang sa naipundar ang kanyang karinderya na siyang naging daan upang makilala siya ng mga tricycle driver gaya namin. Sa loob ng ilang taon, naging parte na si Aling Carla ng aming pamayanan. Masayang kasama sa mga kwentuhan at biro. Mapagkakatiwala ang kaibigan na handang tumulong kapag kailangan. Ngunit isang araw, bigla namang nagbago ang aming pananaw kay Aling Carla. Nagbiro kasi siya tungkol sa isang bagay na hindi dapat binibiro. Nang mga panahong iyon, masaya kaming nagkukwentuhan habang kumakain sa kanyang karinderya. Mainit ang usapan tungkol sa kung gaano karami ang nagagawang pagkain tuwing may handaan sa kanilang probinsya. Bigla na lamang nadulas si Aling Carla at sinabi na lahat ng uri ng karne ay nagagawa niyang lutuin. Hindi namin akalain na isang mapanirang biro pala ang kanyang ibubunyag. Ano nga ba ang sinabi ni Aling Carla na nagpalabas ng aming mga agam-agam tungkol sa kanya? At paano nito nabago ang aming pananaw sa dating kaibigan? Noong mga panahong iyon, palagi kaming nagtitipon-tipon bilang magkakaibigan sa karinderya ni Aling Carla. Bukod sa masarap na pagkain, enjoy din kami sa kwentuhan tungkol sa iba't ibang bagay. Isang araw, dumating ang usapan tungkol sa probinsya ni Aling Carla. Ikinuwento niya kung gaano kadalas ang mga handaan sa kanila at kung gaano karami ang bumibisita sa tuwing may okasyon. Ako at ang aking mga kasamahang tricycle driver ay nagtataka kung paano nila nahahandaan ang dami ng pagkain para sa mga panauhin, lalo na at karne ng baka at baboy o kambing ang pangunahing ulam sa mga handaan. Bigla na lamang nagsalita si Aling Carla na kaya niya raw gawin ang lahat ng uri ng lutong karne. Walang iniiwan o hindi niya nasubukang lutuin na parte ng hayop. Sa kanyang sinabi,
Parang may kakaiba akong naramdaman. May maliit na agam-agam sa aking isipan. Ngunit agad ko rin itong binaliwala. Siguro'y nabigla lang ako sa kanyang pahayag. Ngunit may isa sa aming mga kasamahan na tricycle driver ang nagtanong kay Aling Carla kung saan niya nakukuha ang mga karne na ginagamit sa pagluluto. Napansin kong medyo nag-iiba ang reaksyon ni Aling Carla. Parang nag-aalangan siyang sumagot. Ngunit maya-maya pa ay ngumiti na lamang siya at sinabing nagbibiro lang daw siya. Pinawi ni Aling Carla ang aming agam-agam sa pagsasabi na ang kanilang mga hinahanda sa probinsya ay karne lamang ng hayop gaya ng baboy, baka at kambing. Walang ibang nilulutong karne sila maliban doon. Ngunit sa kabila nito, may pira-pirasong agam-agam pa rin sa aking isipan. Hindi ko maipaliwanag, ngunit hindi ako mapakali sa sinabi ni Aling Carla. Simula noon, unti-unti ko nang binawasan ng pagkain sa kanyang karinderya hanggang sa tuluyan ko na itong iniwasan. Hindi ko alam kung bakit, ngunit may kutob akong may mali sa mga sinasabi ni Aling Carla. Lumipas ang ilang linggo na hindi na ako kumakain sa karinderya ni Aling Carla. Sa halip, sa iba na ako tumatanghalian kasama ng aking mga kasamahang driver. Ngunit isang araw, muli akong dumalaw sa karinderya ni Aling Carla. May inihahanda kasi akong pasahero na malapit lang doon, kaya napagdesisyonan kong bumili ng maiinom. Nang makita ni Aling Carla, agad niya akong binati at inanyayahan na muling kumain doon. Ngumiti lamang ako at tumanggi sa alok niya. Sinabi ko sa kanya na nagluluto na raw kasi ang aking asawa, kaya doon na lamang ako kumakain tuwing tanghalian. Hindi ko alam kung bakit, ngunit parang nais kong iwasan na muling kumain sa kanyang karinderya. Palabas na sana ako nang biglang may marinig akong sigaw at gulo sa labas. Lumingon ako at nakitang nagkakagulo ang aking mga kasamaang driver. May hawak silang mga patpat at tuwid na kawayan. Ano nga ba ang nangyayari? At bakit galit na galit ang aking mga kasamahan? Ano kaya ang ginawa ni Aling Carla na nagpalabas ng galit ng aking mga kaibigan? Nang makita kong nagkakagulo ang aking mga kasamaang driver, agad akong lumabas ng karinderya ni Aling Carla upang alamin ang nangyayari. May hawak silang mga patpat at kawayan habang sinusundan si Aling Carla na tumatakbo palayo. Nang makita ako, agad kong tinanong ang isa sa mga kasama ko kung ano ang nangyayari. Sabi niya, nasita raw ng isa sa aming mga kasamahan na si Ricardo na may natagpuan siyang daliri ng tao sa inihandang sabaw ni Aling Carla. Gulat na gulat ako sa narinig. Paano nangyari yon? Totoo nga bang niluluto ni Aling Carla ang karne ng tao? Dahil sa galit, pinagbabatukan at sinasaktan na ng aking mga kasamahan si Aling Carla habang nagmamakaawa ito sa kanila. Pero patuloy lang sila sa ginagawa at pambubugbog dito. Kahit gulat, agad kong pinigilan ng aking mga kasama. Sinabi ko sa kanila na wag nang saktan pa si Aling Carla dahil masamang gawain iyon. Nainsulto man tayo sa ginawa niya, hindi tama na gumanti rin ng masama. Pero patuloy pa rin sila sa pagpapahirap kay Aling Carla. Hanggang sa may narinig kaming mga hudyat ng pulis na paparating na. Dali-daling tumakas ang aking mga kasama nang marinig ang mga pulis. Naiwan si Aling Carla na nagdurugo ang katawan at hindi makagalaw sa damuhan.
Lumapit ang mga pulis at agad siyang kinulong. Gulat na gulat sila nang makita ang itsura ni Aling Carla. Mayroon pala itong malalaking pakpak sa likod at matatalas na kukos sa kamay. Nang gabing yon, dumalo ako sa pulisya upang isumbong ang nangyaring pagkahabol at pambubugbog sa dating kaibigan. Ipinaliwanag ko na maski galit man, hindi dapat ginano ng isang tao. Ngunit laking gulat ko nang sabihin ng mga pulis na nawawala na raw si Aling Carla. Kahit saan nila hanapin sa selda, wala na ang dating inilagay doon kanina lamang. Nagtataka ako kung saan pwedeng magpunta si Aling Carla. At kung totoo nga bang isa pala siyang halimaw o ligaw na nilalang gaya ng ipinahiwatig ng kanyang itsura kanina. Paano kaya natuklasan ng aking mga kasama ang totoong katauhan ni Aling Carla? At saan siya huling nakita matapos mawala sa pulisya? Matapos mawala ni Aling Carla, halos linggo-linggo kaming nagtipon upang talakayin kung ano ang maaaring mangyari sa kanya. Bakit bigla na lamang siyang nawala na parang bula? Isang gabi, dumating ang isa naming kasamahang si Mang Densyo. Ikinuwento niya na ang kanyang bayaw pala na isang pulis ang nakakaalam kung ano ang nangyari kay Aling Carla. Ayon kay Mang Densyo, bandang hating gabi ng gabing yon ay lasing ang bayaw niyang pulis. Narinig niya itong nagkukwento tungkol kay Aling Carla habang umiinom mag-isa. Nalaman daw nila na isa pala talagang halimaw si Aling Carla. Isang lahi sila ng mga ganitong nilalang na naninirahan sa kanilang probinsya. Palagi nilang pinapatay at kinakain ng mga tao kapag may mga handaan doon. Kaya napilitan si Aling Carla na tumakas papunta rito nang masunog ang buong angkan nila doon. Nang gabing yon, na mahuli siya, umamin daw si Aling Carla sa lahat ng katotohanan. Kaya't kaagad siyang inarbor ng isang politiko na nangako raw na poprotektahan siya. Ngunit naguluhan si Mang Densyo nang sabihin ng bayaw na nawala na bigla si Aling Carla kinabukasan. Walang nakakaalam kung nasaan na siya o ano ang nangyari. Nang marinig ito ng aking mga kasama, takot na takot sila para sa kanilang mga pamilya. Kung buhay pa rin nga si Aling Carla, marami pa ang maaaring maging biktima nito. Ako naman, natakot din. Paano kung sa mga pagkain na niluto ni Aling Carla, nakain ko na ang karne ng tao? Nakakadiring isipin, pero malamang ganun nga ang nangyari. Simula noon, hindi na talaga ako kumain sa anumang karinderya. Kahit kilala ko ang nagluluto, natatakot pa rin ako. Mas gugustuhin ko nang sa bahay na lamang kumain kaysa maulit ang nangyari kay Aling Carla. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung ano na ang nangyari o saan nakarating si Aling Carla. Ang alam ko lang, habang nagluluto siya rito sa aming nayon, marami ang naging biktima niya. Naway wag nang maulit ang nakakapangilabot na karanasan na iyon. At sana'y magising na ang lahat sa katotohanan ukol sa mga nilalang na tulad nila Aling Carla. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Ako po si Lando, ang inyong kaistorya. Magandang araw po sa lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Nestor. Lumaki sa isang maliit na nayon sa Bicol. Simple lang ang aming pamumuhay doon.
Maliban sa aming bahay na gawa sa matibay na kahoy at bato, mayroon ding simbahan, ilang tindahan at kakaunting daang sementado para sa mga sasakyan. Buong buhay ko nakatira kami sa bahay namin, nakasama ang lolo at lola ko, pati ang mga magulang ko na sina mama at papa. At ang masayahing kapatid kong si Micah na 2 taong gulang pa lamang noon. Mayroon pa kaming isang kasama, si Tita Nelia, ang bunsong anak ni lolo at lola. 21 anyos pa lang si tita noon at hindi pa nag-aasawa. Mabait at maalaga si Tita Nelia. Tuwing uuwi ako galing eskwelahan, lagi akong inaasikaso niya. Kakwentuhan niya ako habang hinihintay na magluto si mama ng tanghalian. Kapag may mga bagong palabas sa sinihan, sinasama niya ako upang manood ng lihim. Pero galing naman sa sarili niyang bulsa ang pambayad. Dahil hindi nalalaman ni na papa at mama ang mga pagsisini namin. Sipag na sipag din si Tita Nelia sa mga gawaing bahay. Walang utos na kailangan pa upang maglinis o maghugas siya ng pinggan. Minsan nga, nausisa pa ni mama na tulungan ko raw si tita sa mga gawain. Pero bakit ko nga ba tutulungan kung masaya naman si tita sa mga ginagawa niya? Sa katunayan, walang alikabok na dumadapo sa mga display sa cabinet at altar dahil araw-araw itong pinupunasan ni tita. Minsan, napagalitan pa niya ako nang makita niyang may putik sa aking mga paa habang siya'y naglalampaso. Hinabol niya ako ng walis tingting, pero sa huli, tinanggap ko naman ang pagkakamali ko at humingi ng tawad sa kanya. Kahit maraming manliligaw, walang boyfriend si Tita Nelia noon. May koleksyon naman siya ng mga picture ng mga artista, kaya hindi ako naniniwalang tomboy siya gaya ng hinala ni mama. Siguro lang talaga ay mataray si tita sa mga nanliligaw sa kanya. Sa totoo lang, parang nakatatandang kapatid na ang turing ko kay tita noon. Palagi kaming magkasama at magkausap. Kaya nalungkot ako nang umalis siya upang mag-OJT sa Maynila. Ilang buwan din siyang nawala noon. Ngunit isang umaga, bumalik na si Tita Nelia. Niyakap ko siya ng mahigpit dahil na-miss ko talaga siya. Ngunit agad kong napansin na may pagbabago sa kanya. Hindi na siya mabait at maalaga gaya noon. Mapangutya na ang boses at may lungkot sa mga mata. Tinanong ko siya tungkol sa kanyang trabaho. Sumagot siya ng puro walang kwentang katrabaho. Walang kwentang boss. Nakakabagot. Nagulat ako dahil hindi ganyan kumilos o magsalita si tita dati. Mula noon, unti-unting nagbago ang ugali niya. Lagi na lang siyang galit, reklamo ng reklamo. Nauuwi pa minsan sa away ang simpleng usapan nila ng kapitbahay. Sa hapagkainan, piling pagkain na lang ang kinakain niya. Takot siya sa sikat ng araw kaya laging nakabalot ng magdamag. Gabi-gabi, gising na gising siya habang kami natutulog na. Dahil dito, naisip kong baka nga hindi na tunay na Tita Nelia ang umuwi sa amin. Naibalik lang ang tunay niyang anyo ng isang uri ng halimaw. Paano kung isang impostora siya? Paano kung napalitan na ang tita ko ng isang nilalang mula sa kadiliman? Kaya mula noon, nagsimula akong magmasid at mag-ingat. Handa akong patunayan na isa nga siyang impostora. Handa akong ilantad ang katotohanan. Pagkatapos ng aking pagdududa, unti-unting lumalabas ang tunay na kulay ng babaeng nagpapanggap na si Tita Nelia. Una sa lahat,
hindi na siya masaya tulad ng dati. Palagi na lang mainit ang ulo at nagagalit sa simpleng bagay. Halimbawa, kapag hindi masarap ang ulam o matrapik sa biyahe, reklamo na siya ng reklamo. Kapag may maingay na kapitbahay, dire-diretso ang bunganga niya laban sa mga ito. Isang araw, nagkaroon sila ng malaking away ni Aling Tess dahil sa ingay ng mga anak nito. Doon na lumabas ang tunay na ugali ng impostor. Hoy! Pwede ba hinaan mo naman ang boses mo? Hindi lang ikaw ang tao dito sa barangay. Pasigaw na sambit ng impostor kay Aling Tess. Hindi naman siya pinansin nito, kaya napikon siya. Nagkasagutan sila hanggang sa napunta sa sabunutan sa gitna ng kalsada. Walang makadaan sa ginagawa nilang gulo. Habang ginagawa nila yon, kitang-kita ko ang matatalas na kuko ng impostor at ang nakakakilabot na mga mata nito. Kulay pula na para bang may apoy sa loob. Sa huli, si Aling Tess ang napuruhan at sugatan. Wala tuloy saysay ang reklamo nito laban sa impostor dahil siya ang unang nanakit. Sa bahay, sinigawan siya ni na lolo at lola dahil sa ginawa niya. Pati si mama ay binigyan siya ng sermon. Pero tila ba hindi niya naririnig ang lahat? Wala siyang pakialam sa mga sinasabi sa kanya. Bukod doon, naging maselan siya sa pagkain. Ayaw niya sa mga gulay o prutas. Karning baboy at manok lang ang kinakain niya na para bang mabubusog lang siya doon. Kapag walang ulam na karne, hindi siya kumakain. Natatakot din siya sa liwanag ng araw. Palagi siyang naka-jacket at nakasombrero para hindi maarawan. Sa gabi naman, hindi siya makatulog ng maayos. Madalas ko siyang nakikita na nakatunganga sa labas ng bahay ng madaling araw. Habang dumadaan ang mga araw, pumapangit ang kanyang itsura. Parang baligtad ang nangyayari. Imbis na gumaganda, namumula at kumikinis ang balat gaya dati. Lalong nanunuyo at nagkakaroon ng mga guhit ang mukha niya. Ang dating makintab na buhok ay naging buhaghag na. Pati ang mga ngipin at kuko ay lumalaki at naninilaw. Kung noon ay mukha siyang 20 anyos, ngayon ay para na siyang 50 taong gulang sa itsura niya. Napakabilis ng pagbabago ng kanyang katawan. Dahil dito, lalong napatunayan sa akin na isa nga siyang impostora. Hindi ordinaryong tao ang kayang magpalit ng anyo ng ganito kabilis. Kailangan ko nang kumuha ng patunay upang mahuli siya sa aktong panloloko. Isang gabi, habang nasa kwarto, naalala ko ang tungkol sa peklat ni Tita Nelia. Meron siyang peklat sa tagiliran dahil sa isang insidente noong nakaraang taon lamang. Kung wala ang peklat na iyon, malaking patunay na ito na hindi siya ang tunay na tita ko. Kinabukasan, maingat akong pumasok sa kwarto ng impostor habang tulog ito. Tiningnan ko ang kanyang tagiliran at wala nga ang peklat. Ito na ang huling katibayan na kailangan ko. Mabilis akong lumabas at ikinuwento kay mama ang tungkol dito. Sa unay hindi siya naniniwala. Pero nang malaman ang tungkol sa nawawalang peklat, nagdilim ang mukha niya sa galit. Kaagad niyang pinatawag si Lolo. Kinuha nito ang sundang at rosaryo bago pumasok sa kwarto ng impostor. Kasama kami.
Ginising namin ito at doon nagsimula ang takot at pangamba ko. Sa pagpasok namin sa kwarto, mahimbing pa ring natutulog ang impostora. Dahan-dahang iniangat ni Lolo ang kanyang t-shirt at nakita naming wala nga ang peklat na dapat ay nasa tagiliran niya. Ginising siya ni Lolo at bigla siyang napabalikwas at napasandal sa dingding. Tila para siyang nahuli sa krimen. Sino ka? Anong klaseng halimaw ka? Saan mo dinala ang anak kong si Nelia? Sigaw ni Lolo sa kanya. Dahil doon, hindi na nagpanggap ang impostora. Unti-unting lumabas ang kanyang tunay na anyo. Ang dating makinis niyang muka ay napuno ng mga guhit at kulubot. Ang kanyang bibig ay nagkaroon ng matatalas na ngipin na tila ba nakakakilabot. Pati ang kuko niya ay humahaba na parang matalim na pangil. Ang pinaka nakakatakot, nag-iba ang kulay ng kanyang mga mata. Mula sa dating makinang na itim, naging mapulang-mapula ang mga mata niya. Pulang nagliliyab na mga mata na puno ng galit at karahasan. Sumigaw ang impostora. Isang sigaw na puno ng puot at galit. Pagkatapos ay bigla na lang siyang sumugod kay Lolo upang saktan siya. Ngunit mabilis ang kilos ni Lolo. Inasinta niya ito ng sundang at tumama ang talim sa leeg ng impostora. Dumaloy ang maraming dugo mula sa ugat nito. Muli itong napaatras sa sulok at umungol na tila aso. Nasaan ang anak ko? Anong ginawa mo sa kanya? Sigaw ulit ni Lolo. Ngunit hindi sumagot ang halimaw. Sa halip, ipinakita lang nito ang ngipin nito na tila ba'y sinasabing handa siyang kumagat kapag lumapit kami. Ngunit walang takot si Lolo. Dahan-dahang inangat niya ang kanyang sundang. Handang bugbugin muli ang nilalang. Ngunit bigla itong tumakas palabas sa bintana. Lumukso ito at nawala sa aming paningin. Kaagad kaming lumabas upang habulin ito. Ngunit nawala na ito sa dilim ng gabi. Tinawag ni Lolo ang mga kapitbahay para tumulong maghanap. Ngunit wala na ang impostora. Mukhang nakatakas na ito papunta sa ibang lugar. Mula noon, hindi na namin nakita pa ang impostora. Pati ang tunay na si Tita Nelia ay hindi na rin namin nakita pa. Ilang buwan ding hinanap siya ni na Lolo at Lola, ngunit walang nangyari. Sa huli, ipinahayag na lang nila na si Tita Nelia ay patay na. Gumawa kami ng libing para sa kanya kahit walang katawan na maililibing. Nalungkot kami ngunit wala na kaming magagawa. Ako naman, pagkatapos kong matapos ang kolehiyo, ay lumuwas din ako ng Maynila upang maghanap ng trabaho. Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin kung ano ang nangyari kay Tita Nelia at kung saan siya nagpunta at ang impostorang humalili sa kanya. Ngunit patuloy pa rin ang buhay ko. Maraming bagay na dapat kong gawin at asikasuhin. Kaya hindi ko na masyadong iniisip ang nakalipas. Hinahayaan ko na lang itong manatili bilang alaala at aral sa akin. Pagkatapos ng pangyayaring yon, pilit na sinubukan nila Lolo at Lola na hanapin si Tita Nelia. Araw-araw silang nag-iikot sa buong bayan at kalapit na probinsya para magtanong sa mga tao kung nakita nila siya. Pinuntahan din nila ang mga ospital at presinto ng pulisya. Iniwan nila ang mga larawan at numero ng telepono ni Tita Nelia kung sakaling may makakita sa kanya. Pero walang nahuli o nakitang impormasyon tungkol sa kanya. Minsan,
ay may mga taong nagsasabi na nakita raw nila si Tita Nelia sa malayong lugar gaya ng Tarlac o Pampanga. Kaagad pumunta sina lolo at lola sa mga lugar na yon para hanapin siya. Pero pagdating doon, malalaman nilang hindi nga si Tita Nelia ang nakita ng mga tao. Masakit man, patuloy pa rin silang naghanap. Ginugol nila ang halos lahat ng oras nila sa pagtatanong at pagsisiyasat kung nasaan ang nag-iisang anak na babae nila. Kahit pagod at gastado na, hindi sila tumitigil. Pero dumating ang isang araw na bigla na lang nagkasakit si Lola. Hindi ko alam kung stress o lungkot ang dahilan. Ang alam ko, hindi na siya makatayo ng ilang linggo dahil sa kondisyon niya. Kinausap siya ni Lolo at sinabihan na tumigil na muna sa paghahanap kay Tita Nelia. Mas kailangan siyang magpahinga ngayon dahil delikado ang kalagayan niya. Nang marinig ito ni Lola, humagulgol na lamang siya ng husto. Mula noon, tinigil na nila ang paghahanap kay Tita Nelia. Masakit man sa loob nila, wala silang magagawa. Kailangan nilang tanggapin ang posibilidad na maaaring hindi na buhay pa si Tita Nelia. Upang makaalis sa lungkot, ginugol na lamang nila ang oras sa pag-aalaga ng halaman sa hardin. Doon na alis ang kanilang hinanakit sa pagkawala ng kanilang anak. Unti-unting bumalik ang ngiti sa kanilang mga labi habang sinisigurong mabuhay ang mga bulaklak at halaman. Ako naman, kahit may lungkot at pangungulila, patuloy ko pa ring tinahak ang landas ko sa buhay. Pinagbutihan ko ang pag-aaral hanggang sa makapagtapos ng kolehiyo. Pagkatapos noon, dumayo ako sa Maynila upang humanap ng trabaho at sariling buhay. Minsan, dumadalaw ako sa probinsya para bisitahin sina Lola at Lolo. Masaya akong nakikita silang mabuti ang kalagayan at nakakamtan na ang katahimikan sa kabila ng pinagdaanan. Alam kong hindi na maibabalik pa ang nakaraan. Ngunit patuloy ang buhay. May mga bagong alaala at karanasan pa na darating. At doon ako magtutuon ng pansin ko sa kinabukasan at sa mga pangarap kong matutupad pa. Sa ngayon, matagal na ang nakararaan mula nang mawala si Tita Nelia at mamatay ang impostora. Nasa hustong gulang na ako ngayon. May asawa at mga anak na. Nagtatrabaho bilang accountant sa isang kumpanya dito sa Maynila. Masasabi kong masaya at maginhawa ang aking buhay. Minsan, habang naghahain ako ng hapunan para sa aking pamilya, biglang bumalik sa alaala ko ang mga pangyayari nung ako'y bata pa. Ang pagdududa ko sa impostora, ang pagsisiyasat, ang pagharap namin sa halimaw, at ang biglaang pagkawala ni Tita Nelia. Napaisip ako, ano na kaya ang nangyari sa kanya? Nabuhay pa kaya siya pagkatapos ng lahat ng iyon? O nasawi na rin sa mga kamay ng masasamang nilalang? Malungkot mang isipin, wala na akong paraan upang malaman ang katotohanan. Walang lihim na maaaring buksan. Walang sagot na maaaring hanapin pa. Ang nakaraan ay nakaraan na. Ang bugso ng damdamin ko noon ay tila bahangin na dumaan lang. Ngunit habang tumatanda ako, natututo akong tanggapin ang mga bagay na hindi masasagot. Marami sa buhay na hindi natin kontrolado. Ang mahalaga ay patuloy lang tayong maging matatag at magtiwala sa may kapal. Kaya't sa halip na manatiling nakabitin ang nakaraan, mas pinipili ko ng harapin ang magandang kinabukasan. Ang pamilya kong ipinagkaloob sa akin, ang trabaho kong dinarasal kong mapanatili, at ang payapat masaganang buhay
na patuloy kong minamahal at pinapahalagahan. Sa tuwing naaalala ko sila lolo at lola, naaalala ko rin ang kanilang mga aral sa akin nung ako'y bata pa. Na kahit anong pagsubok ang dumating, dapat lang akong maging matatag at manatili sa landas ng kabutihan. At sa gayon, malalagpasan ko ang anumang paghihirap. Kaya patuloy lang ang aking paglalakbay. Masaya sa kasalukuyan at umaasang mananatiling masaya sa hinaharap. Sa tuwing naaalala ko ang nakaraan, ginagamit ko na lang ito upang maging inspirasyon na maging mabuting asawa, ama at Pinoy. Yan na yata ang pinakamahalagang aral na natutunan ko mula sa lahat ng pangyayaring iyon. Na kahit anuman ang nangyari noon, buhay pa rin ako ngayon at may hinaharap pang bukas na dapat kong pagyamanin. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Ako po si Nestor, ang inyong kaistorya. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.